Nadulo. Tuway. Yun o. Mao ito man doon sa kon. North-side na lang. May nasad-sad kami yung malalaking hipon mga idol. Nandun sa ilalim yung iba. Yan mga idol, magandang umaga. Magandang umaga po sa ating lahat. Ngayon po ay mangunguha kami ng tuway. Tsaka manghuhuli kami ng igat. Yan ang kasama natin, si Idol Tata. Nanguhuli na siya ng pamain sa igat. Habang wala pa kaming nakikita ang butas ng igat. Mangunguha muna tayo ng tuway. Doon si Idol Tata. May idol na, may nakita na tayong tuway. Idol o. Tuway. Yung may idol, update ko na lang kayo mamaya. Pag nakahanap na kami ng butas ng igat. Para pamain sa bubutrap. So salamat mga idol sa lahat ng nag-subscribe sa ating channel. Sana po patuloy nyo pa rin suportahan yung munting channel natin para dumami pa. Stay tuned lang mga idol, update ko kayo ngayon pag nakahanap kami ng pamain saka butas ng igat. Idol, meron siyang kiwal. Hindi ko dili asahin na ako. Hindi ako bukas. Lag ko na di. So may idol, update ko kayo mamaya. May nahanap na si Idol Tata na butas ng igat. Nilagyan na niya ng yun. Mao ito man doon sa kon. May doon. Magalaw yung tubig sa ilalim. Medyo matagal-tagal pa siguro yan mga idol. Hanap muna tayo ng tuway habang naghihintay tayo. Yan. Malalaki din mga idol. Nandun si Idol Tata. Pali hindi pa kami nakahuli ng igat. Yun yung kawil na na sa dagat. Pinalitan niya ng pain. Pa-high tide na mga idol. Yan mga idol, pauwi na kami. Hindi kami pinalad sa pangangawil ng igat. Yan si Idol Tata. North-side na lang. May nasad-sad kami yung malalaking hipon mga idol.
Nandun sa ilalim yung iba. At paano libre din ang pangulam. Malaki na rin yung ano, dagat, high tide na. Hindi makakapaglatag ng bobo. Walang kumain. Meron. Diyan kami dadaan mga idol. Punta dun. Kaguti sa uso. Nakablaro na ba? Nakabawas na. Na. Pauwi na kami mga idol. Madami. Parang walang ugat. Mga idol, dyan kami na ano. Dyan kami nanguha ng ano, tuway. Yan na sa idol tata. Dyan kami